dara yang para adjust. So kini siya, kani mo ni paraon. O na to. Lah, naparong kuyawan ko da. So musiga siya, meaning na siya electricity nga nagdagan. Then ito siyang i-on. What's up, Gladylicious out there? Gladys here, and I'm glad to see you back. So for today's video, mag-unboxing ta sa akong gi-order nga ring light. So excited. Dito na-open na nila ko kay kanang kuyawan ko ba kay mabuak ba ya sa ako siyang gi-check. Ako siyang gi-check dayon kay bisan og kanang na eye defect. So let's see. And let me clear the eye. Ang akong tawag sa akong mga subscribers is Gladylicious. Then, kanang ang akong itawag sa inyo ha is atong tawaganay ba? Kasarap. Kung kita ta, oy kasarap. Kung yan na. Okay, kasarap niya na ba? Does that make sense? So, by the way, without further ado, let's get started. So, sa Shoppee na ko siya gi-order. Then, ang pangan sa shop is kanang huwag ko masayot energy supply. Basta ako lang ibutang dere or dere kung ang katutip pangan sa shop, no? Then, ano siya? Na-open na ako. Morning gitnit ta kay karon para i-test nako kung unsa siya kanindot. Pakita na ko sa inyo kung unsa siya kanindot. So yan iyang box. Baga dyan siya. Nindot kayo iyang box. You feel secured. Pag-open mo, ano na siya. So, naay isa ka box lain kay separate nila ang katodong silbing ring light. LED niya. Then iyahang stand. Then iyahang stick. Diba? Stem tawag ani. So, yun siya. Di na kayo more exciting kina-open naman gana na ko. Pero, pwede dyan po yung gumagamit ani. Ay, grabe. Bitaw kini, before ko ni-order ani, murag, di po siya ingong mahal good kayo. Pero, cost dyan siya ba kaya? Na-order na ko siya 359 niya. Ang original price unta niya 699. So dako kay discount kay ako aman siyang timing ako ba katong ilaha ganing March 3 ako siyang kuan ato gi-acto. So dako kay discount, di ba? Ana takawais mga moms, mga kasarap. So yan siya. Symbol mo dira. Yeah, dito nananghit ako sa akong partner oy kay madlo ko ma-order niya ba ko bati ba yan siya kani mat yan na siya kataas yan siya then diri ko mas excited. Nindot kaayo siya. Hinay akong tingog kay.
Tcharam! Tangyan na siya, no? Pwede ko ito siya. Then, pwede naman siya ma-adjust nila. Pwede mo idoko, straight, hangad. Depende sa gusto na ninyo. Doon sa ano siya. Pag gamit. Then, i-lock ninyo siya dire para dili siya mag dungo. Get nyo? Then, ang iyang saksakan is nga ni. So, nakugiandam diri nga daan na mo nga ni sa ako pa ning Paris nga power bank. So, kani atong gamiton. Diretso na ni testing. Oy, kay nakita na magod na ako. wala na thrill para sa ko. Pero ako arga po ipakita sa inyo. Then, on. Ito sa din yung tao dari. Hindi na siya para tighten o loosen dari. Hindi siya screw. Tungod aning vlogging, let me share lang ha. Mga pero kasi kasarap. Let me share lang ha. Tungod aning pag vlogging, todo na ka-item ako na order ani. Galing gorilla tripod yo gipatungan ako ninyo karon. Katong lapil. Then kani mo yung pinakamahal. Para nako. Then so next is dara yung para adjust. So, kini siya, kani mo ni para on. O na to. Lah, naparong na. Kuyawan ko da. So, musiga siya, meaning, na siya electricity nga nagdagan. Then, ito siyang i-on. Ano man dayon, eh? Grabe kahayag. So na siya para adjust dire kani o kani plus ug minus. So ito siyang i-down. Nya na siya para switch sa light kung unsa imong gusto nga light. Kani hayag ayo. Then hayag. Kahayag ba? Ilong press ra siya, ilong press ani mo para ma-adjust. Ang mga ganahan ko ani da, may pagka-lighting. Wait, ito dami try. So, pwede man makita. I'm so excited. So that's it for this vlog, guys. Hope you enjoy, and please don't forget to give this video a thumbs up if you did enjoy, and please don't forget to subscribe and turn on the notification bell to stay notified every time I uploaded a new video. So that's it, guys. Be good.